Yes, hello guys. Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, tatanong ko lang po sana kung pwede pong ilaing ang natanim kong gabi. It's a giant gabi. So hindi ko nga po alam kung pwede siyang iluto. So eto po siya guys. Sobrang laki niya. So ito po yung pinakadahon niya guys. Oh. Para siyang payong. Sobrang laki. Kaya yan. Lalaking dahon guys. So ito. Ito yung pinakapuno. Sobrang laki niya. So guys, ganito na lang po. Kung pwede po siyang iluto, paki-comment na lang po sa baba. So, kung pwede po siyang ilaing. Kasi favorite ko po yung laing or favorite po ng mga kasama ko sa bahay, mga bata yung laing. So guys, please, bye! Pa-comment na lang po sa baba. Thanks for watching. Don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel, Team Madla and Nadet ko. Bye!